Papayag ka nga ba mga kauno kung ang magtitimpla ganito kaganda tulad ni Miss Jen Bilog? Oo naman, syempre, tinignan niya muna kung panalo siya, hindi. Nabigo siya sa pagkakataon na ito. Pero sabi niya okay lang yan, magsasali na lang ako ng tubig ko dito sa pinaka maganda kong pichel na kulay green. Sabi niya, shota mga mare shot na puno. At pagkatapos niya nga magsalin ng tubig, ayan, inupin niya ng bilog. Gamit ang lighter mga kumare, mga pare, mga kauno. Wais talaga si Miss Jen Bilog pagkalagay, kalahati lang. Then kinuha niya ang tanggalin mo na yan. Ay hindi pala tanggalin, ay hindi pala buksan mo na yan Miss Jen Bilog. Inopen, binuksan. Tapos ito na mga kauno, ipapasok niya na yung tang doon sa bilog para matimpla na. Iba kasi ang iniisip ninyo. Ano yung iniisip ninyo? Ipapasok na yung tang sa bilog. Kaya naman talaga mga kalas. So maya pagkabilog ng kanyang pagkalagay, kinalog niya gamit ang kanyang kamay. Sumayaw-sayaw pa si Miss Jen Bilog. Sabi niya ginanggaling daw siya ng CR pero wala siyang pake dahil masarap daw ito. Sinindihan sa unang pagkakataon, huy, kinalog, inilagay. Pangalawang sindi, kinalog, nilagay ulit. Alam ka naman ilalagay sa'yo. Kinalog ulit ang pangatlo, inilagay ulit. Pang-apat, uy. Pang-lima mga kauno. Wais talaga, ito daw 6 daw para mas maganda at masarap yung lasa mga kumare at pare, mga syota. Ayan na, inilagay niya na, ipinasok niya ang bilog doon sa kanyang picture mga kalas. Pakinggan nyo to para maniwala kayo sa sinabi ko. Masaya lang ba kayo? Hindi ba? Masaya lang kayo? Nasayahan! Masaya lang ba kayo? Yan, tinamay. Yan. Miss Jen Bilog yan eh. Miss Jen Bilog, hindi ka naman nag-CR bago magpunta dito. Nag-CR? Joke lang po. O diba sabi ko sa inyo mga kalas, nanggaling ng CR si Miss Jen Bilog. Kaya tatanungin kita mga kalas, i-comment mo kung si Miss Jen Bilog ang naglagay ng yelo na nanggaling sa CR, iinumin mo pa rin ba ang kanyang tinimplang Jen Bilog o hindi na? I-comment mo yan. Pag di mo yan kinoment, syempre di wow. Pagkatapos nga magtimpla ni Miss Jen Bilog, nagpainom na siya. Ayan, sa mga 18 pataas lang to, bawal sa pababa mga kalas. Syempre, hindi ko na rin pinalpas ang aking sarili kahit napaka-busy niya. Uminom na rin ako. Maraming salamat mga kalas. Bye-bye.